Ayun mo guys, yung gagawin ko is magpapaturo ako sumayaw. May nakita ko yung nakatambay dito na babae ay hindi marunong, ay subukan lang natin. Ay, enjoy lang mga lods. Day, may challenge ako. May challenge ako. Turuan niyo ako sumayaw. Sige ya, sige. Sana all. Sana all. Bibigyan ko ng pang merienda yung nagturo sa akin sumayaw.